Hello guys, welcome po sa ating channel. Huwag kalimutan mag-like and subscribe naman po dyan para ganahan po mag-upload ng marami. So mag-unbox tayo ngayon ng Nillkin Camshield para sa POCO X3 NFC natin. So ito ay galing sa China yung store. Lalagay ko lang yung link sa shopee ko. So ayan, kung nakabubble wrap siya. Ayan. So yun po yung aking POCO. Ayan, hindi man lang tinate. So ito po siya. Ayan, may sticker. Pwedeng i-scan kung legit siya. So ayan, tinanggal. So ito na po. Ayan, hard siya, hard. Ayan, i-test natin. So ito yung stock daily case. Ayan guys, bit na bit siya. Ganda. Yun lang po. Thank you.